Juanhand saved my hands. Nakapag-borrow ako up to 25,000 pesos para makapag-down ng bagong washing machine. Nakakapagod kaya maglaba araw-araw gamit mga kamay. As fast as 5 minutes on approval, repayment terms up to 3 months, kaya hassle-free siya. With one valid ID only, ang dali mag-apply. Easy cash loan, easy life, easy sa mga kamay. Salamat, Juanhand! I-click lang ang link sa baba para makapag-apply. Sagot ka ni Juanhand.